Hi guys, Gab here. Pa-check natin yung Everest. Okay, ang problem nito, minsan hirap siya mag-start. Hard start talaga siya. Pero minsan lang, hindi lagi. So, patay ka na boss Mike para pa-check. Okay, we're here. Check natin. Okay, so banda dito nakalagay yung mga glow plugs. 4 yan. So, we'll check kung gumagana yung mga glow plugs. So, ano nga ba yung glow plugs? Ang glow plugs, ang purpose niya is to preheat the air sa combustion engine. So, pag hindi niya napapainit yung hangin sa combustion engine, nahihirapan siyang mag-ignite or mag-start. So, kaya minsan, lalo na pag malamig yung panahon, nahihirapan mag-start yung kotse. Okay, so tamang hinala, dalawa, itong dalawa, yung dalawang yan, hindi gumagana. Dalawa lang dito yung gumagana. Pero sabi ng mechanic, maganda palitan lahat kasi you'll never know kung kailan naman bibigay yung dalawa pang natitira. So, might as well palitan mo na lahat para at least isang kabitan na lang, isang baklasan na lang din, di ba? So we bought new glow plugs, yan. JKT brand kasi wala silang original. Pero okay daw to, Japan naman to, kaya matibay. Yan, nakakabit na. Now we're done installing the glow plugs. Hopefully wala na siyang problema. Let's go. Finally gumana na siya, or hindi na siya hard start, kaya hindi siya na-accomplish. Sana wala na sumunod na problema. Yan lang. Final check, tingnan natin kung mag-hard start pa siya. Pinalamig ko siya konti, and then start. Yan, no more problems. And